Okay, hi guys! So we are now on the part 2 itong integration of trigonometric functions. So ito na yung apat na formulas pa. So bali we have a total of 10. Okay, so itong mga formulas na to, mapansin nyo, nanggaling yan sa differential calculus. Lahat naman sila nanggaling sa differential calculus. Pero ito kasi yung part talaga ng formulas ng diffcal. Kagaya nito, ang derivative ng tangent u ay secant squared u. So ito may negative value para pag minulay mo maging positive. So ang derivative ng negative cotangent u ay negative cosecant squared u times negative pag positive. So ganun din dito, ang derivative ng secant u ay secant. Ang derivative naman ng negative cosecant u ay ito. Dali lang yan. Bali dito lang talaga tayo sa du nagkakalaban-laban. No? Yung pang-pag-delete. Yun na talaga yung nemesis natin dito. Okay, so dito na ako magsusulat. Kaya hindi ko na bubuhayin yung formulas. Pero kita ba sa video? Ayan, sige. So, number 1. So ngayon, we have secant squared of 5 raised to y dy. This one is an exponential function. So alam niyo naman, pag exponential function, ang kanyang derivative ay kinakopy lang. So meron tayong, maglalagay tayo dito ng, wait lang ha. Yan. So ang sobrang gulo talaga. Pang trip natin na guluhin yung utak nyo. Okay? Ayusin muna natin yung given. So we have here, alam naman natin na loss of exponent a raised to m minus n is equal to a raised to m over a raised to n. So dito, yan ay 5 raised to y over 5 squared. And then ayan. So, magiging 1 over 25. Tapos, ilagay na natin dito. Si 5 raised to y. Ayan. Ayan yan ha. Inilagay natin dito. Hindi mo yan ipag-multiply. So, ay, mali ito. 5 raised to y pala, sorry. Let u be equal to 5 raised to y. Ang du ay 5 raised to y ln 5 dy. Okay, so as you can see, syempre kompleto yan. Meron tayong 5 raised to y. Pero yung ln 5 wala. So ang nf natin ay 1 over ln 5. So we have here 1 over 25 times 1 over ln 5. So times the integral of secant squared 5 raised to y. So ayusin na natin yung dito. So we have 5 raised to y ln 5 dy. Okay, so this is now on the form secant squared u du. Pwede tayo mag-integrate. So, the answer will now be 1 over 25 ln 5 tapos yung secant squared tangent u. So, tangent, actually pwede natin sa taas ilagay kasi maiksi lang naman. So, tangent u 5 raised to 1 plus, that's the answer. Okay, so nasulat ko na dito, no? So, hindi ganap sine 2 cosine 2x dx over sine squared 2x. So, alam naman natin na yung sine squared 2x ay pwedeng ma-write as ganito. Yung sine 2, wala namang variable na nasa loob, so, lalabas lang natin. Pero kung halimbawa ganito yung itsura niyan, girl, ibang usapan yan. Pero in this case, wala naman nakalagay, sa sine 2 lang.
Kaya ilalabas na natin yan at yan ay constant. Okay, so gagawin na natin cotangent 2x at saka cosecant 2x dx. So anong form yan? So itong form na to. Binaliktad lang. Parehas lang yun. So ito yon yung form number 10. Pero 2x yung ating u. So madali lang yan. Maglalagay lang tayo ng 2 dito. At the same time, mag-multiply tayo ng 1/2. Okay? Finally, the answer will be negative sine 2/2. Tapos dito natin ilagay yung cosecant 2x plus c. So, yan na po yung sagot. Let's have here, po tayo sa book. Uy! Ito medyo tricky ito. Have here for sine squared w, cosine squared w, sine over sine 2w, cosine 2w. Okay, so meron tayong double angle dito. Ito munang si sine 2w ay gawin natin, i-ano natin. Si 4 pwede natin ilabas dito. Pero itong sine squared w at saka si cosine squared w, huwag muna natin galawin. At itong nasa ilalim lang. So ito ay magiging 2. Ibayin natin yung kulay. So ito ay magiging 2 sine w, cosine w. Okay? Tapos ito gawin din natin ganon. Abaan ko lang itong fraction bar. So si cosine 2w magiging cosine squared w minus sine squared w. Okay. So since multiplication yan, multiplication, isang buo, multiplication, tapos sa taas, pwede tayo mag-cancel. So si sine w mag-cancel, mababawasan to ng isa. Kasi cosine w magka-cancel din, mababawasan dito ng isa. Tapos itong part na to, pwede rin natin mag-divide. Multiplication lahat eh. So ito type binomial, may outer na moving symbol, so multiplication lahat yan. Multiplication, regardless kung ilang terms yung nandito. Okay, so we have here 2. Tapos we have sine w, cosine w. Tapos ito, cosine squared w minus sine squared w. Okay, yung gawin natin dito. Okay. Ibalik natin sa dati. So, magiging sine. Ano ba yan? Sine 2w. Cosine 2w. Makainis naman tong given na to. So, binalik lang natin sa dati. Okay. Ay, actually, hindi natin binalik sa dati. Nag-simplify tayo, nagtanggal tayo ng unnecessary. Tapos hanggang sa lumabas na ganito. So, yung 2, nilagay natin dito para maging sine 2w. Okay, so ito ay magiging tangent. Napakadali. So, 1/2
Dito meron tayong 2. Don't forget the parentheses. So we have here 1/2 ln of the absolute value of secant 2w plus. Ayan. Alam yung second to the last. So 5 examples tayo. Sige. Tapos kuha rin tayo sa book. So ito, integral of dz over sine 3z tangent 3z. Ay, handali lang. So dahil nasa ilalim yung sine at saka tangent, iangat lang natin sila. Magiging, so yung sine magiging cosecant 3z. Tapos si tangent magiging cotangent 3z. Okay? Parehas sila ng angle, so walang problema. U. So, din yung note natin, no, parehas yung value nito. Pero halimbawa, iba-value niyan, hindi na yan pwede mag-work. Pati ito. So, madali lang to. Cosecant U, cotangent U. So, 3z. Mag-multiply tayo ng 3 dito for the du. Tapos dito may 1/3. Okay, the answer will be, hindi na tayo naglalet, no? Sa utak na lang tayo naglalet. So, the answer is gonna be negative 1/3. Cosecant 3z plus z. Okay, ganda na rin. So, last example. Alam nyo guys, nakakamiss mag-aaral. So, ito yung modern trigonometry rin ni Feliciano and Uy. Talagang favorite ko talaga sila Feliciano and Uy. So, kuha tayo ng trigonometric identities. Okay, so we have secant theta plus tangent theta. Quantity square. Tapos plus sine theta over cosine theta. Kasi tapos sa ilalim magiging cosine squared theta. Okay, so pag nag-multiply tayo ng 1 minus sine theta all over 1 minus sine theta, so sa part na to, merong magiging ganito na. Tapos yung isa matitira. Okay, so diba dalawa yan? So yung isa doon, multiply natin dito, magiging ganito. So sa ilalim, so, kailangan maalam din tayo sa mga manipulations na ganito. Kaya nga inaral yung trigonometry. Okay? So, by definition, itong dalawang to ay magkakancel. Identity. So, bali ito na yung kalalabasan niyan. At kakailanganin ulit natin mag-multiply dito ng conjugate ang denominator. Okay? So, magiging so, square yun. Tapos sa ilalim, magiging cosine squared theta. Ayan. Pwede na natin ma-integrate yan. So, dito ako susulat yung continuation. Okay, dito natin sulat yung continuation nun. So,
So since trinomial yung nasa itaas, tapos isang term lang yung denominator, pwede natin i-distribute yung mga yan. Okay, so for the first term, we have d theta over cosine squared plus 2 times the integral of d theta sine theta para sa tapos cosine squared plus sine squared over cosine squared. Okay. So ito, pwede pa natin ito ma-simplify. Ito ayusin na natin. So we have second squared theta. Tapos ito, sine. So tangent theta. Secant theta. Tapos ito, gawin natin. Ito ko na lang lalagay ha. Wala na tayong space. So, yung sine squared theta equals sa 1 minus cosine squared. So, gagaya nun, pwede din natin i-distribute. So, magiging so, dito muna, 1 over cosine squared. So, second squared yon. Be careful with the sign. So, minus cosine squared over cosine squared, 1. So, d theta. Okay, so pwede tayo mag-combine dito para sila. So, 2. Pwede tayo mag-integrate. So, combine natin to ha. Okay. So, ang integral ng secant squared theta. So, theta lang naman yung ating angle. So, madali lang. 1 lang yung differential nun. So, ang integral nito ay tangent theta. Dahil dalawa, 2 tangent theta. Tapos ito, secant. So, ang kanyang integral ay secant. 2 secant theta. And then ito. So, minus theta plus. That is the answer. Thank you guys for watching. Next topic, integration of exponential functions and hyperbolic functions.